Welcome to AlaLib Kitchen! Nagkikrave ba kayo ng fried chicken ng Jollibee pero hindi kayo makalabas dahil sa quarantine? O kaya baka naman gusto nyo mag-try ng fried chicken na hinahanap ang panlasa ng mga kids. Sa video na to, i-feature natin ang fried chicken ala Jollibee na may easy to follow steps. Tara, watch ang video na to!
Nagustuhan nyo ba ang featured recipe na yon? Subscribe lamang po sa AlaLib Kitchen. Click nyo na din po ang notification bell at piliin ang all para updated kayo sa new cooking, baking, and dessert recipes. Thank you! Gusto niyo pang mapanood ang mga recipes na pinakita kanina? Subscribe lamang po sa AlaLib Kitchen. Click nyo na din po ang notification bell para updated kayo sa new content. Like na din this video. Thank you!